Nakita ka daw niya. May kasama ka. Kliyente ko lang yun. Hey ma, hello pa. Kamusta lakad mo pa? Ano ba, Vanessa? Lasing ka na, magpahinga ka na! Bakit kasi uminom ka? Si Papa kaya yung tanongin mo. Ano sinasabi ng anak mo? Tignan mo yung anak mo. Dapat kasi binabantayan mo ang ginagawa niya. Ma, wala ka kasing alam. Andito ka lang kasi sa bahay eh. Vanessa, ayusin mo yung pagsagot sa mama mo, ha? Bakit pa? Ba't di ikaw yung magkwento kay Mama? Anong hindi ko alam, Vanessa? Uba, si Papa. Hindi pwedeng malaman ni Ruby ang nakita ni Vanessa. Tawag ng tawag sa'yo kagabi. Trabaho ko lang yun. Tanong ng tanong sa akin. Lumabas ka naman. Mag-shopping ka. Ay! Ano ba naman yan? Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo eh. Ano ba yan, kuya? Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo. Ayos. Kung titipirin ko ang budget, mas malaking perang makuha ko sa project. Titipirin ko na lang ang materyales para mas malaki ang makukuha ko. Mahal, buti gising ka pa. Gabi na. Si Vanessa, nakauwi na ba? Wala pa nga eh. Hinihintay ko nga kayo. Bakit ano ba yung ginagawa mo? Heto. Puro tingin sa online shopping. Hindi pa nakakauwi yung batang yun. Bakit? May kailangan ka ba sa kanya? Wala naman. Masong, may gusto sana ako itanong sa'yo. Ano yun? Tinawagan kasi ako ng kaibigan ko. Nakita ka daw niya. May kasama ka. Baka kliyente ko lang yun. Ganun ba? Hindi ka kasi sumasagot sa mga tawag ko. Busy lang ako, mahal. Hey ma, hello pa. Kamusta lakad mo pa? Vanessa, kailan ka pa natutong maglaseng? Ma, hindi ako lasing. Konti lang. Ganito lang pa. Ano ba, Vanessa? Lasing ka na, magpahinga ka na! Hindi, Papa. Magkwentuhan muna tayo nila, Mama. Anak, bakit kasi uminom ka? Hindi ka naman sanay uminom ah. Ayos lang, Ma. Si Papa kaya yung tanongin mo. Masong, ano sinasabi ng anak mo? Bakit ako? Tignan mo yung anak mo. Dapat kasi binabantayan mo ang ginagawa niya. Hindi na ako bata, Ma. Para pagsabihan ng mga ganyan. Panginoon, tulungan niyo po ang pamilya nila na maging maayos sila. Magkaroon sana sila ng pagkakaisa at pagkakaunawaan sa mga puso nila. Bakit ka ba nagkakaganyan na bata ka? Ano nangyayari sa'yo? Ma, wala ka kasing alam. Andito ka lang kasi sa bahay eh. Vanessa, ano ba yung pinagsasabi mo? Vanessa, ayusin mo yung pagsagot sa mama mo, ha? Bakit pa? Ba't di ikaw yung magkwento kay Mama? Anong kwento yung sinasabi ni Vanessa, Masong? Ma, hindi mo pa pala alam. Anong hindi ko alam, Vanessa? Alam niyo po ba, si Papa? Hindi pwedeng malaman ni Ruby ang nakita ni Vanessa. Vanessa, bukas na lang tayo mag-usap. Magpahinga ka na. Sige po, magpapahinga na po ako. Vanessa! Mahal, pabayaan mo na yung anak natin na magpahinga. Sumasakit na naman itong batok ko. Samahan mo nga ako sa kwarto. Sige. Mahal, magkape ka muna bago ka umalis.
Salamat, mahal. Marami pa naman akong kailangan tapusin trabaho ngayon. Siya nga pala, mahal. May tawag ng tawag sa'yo kagabi. Sasagutin ko na nga sana eh. Baka sa trabaho lang yun. Ang kulit talaga ng babae yun. Sinabi ko na nga ako na lang ang tatawag sa kanya. Sino ba yun, mahal? Wala yun. Katrabaho ko lang yun. Tanong ng tanong sa akin. Bago pa lang kasi yun. Baka meron siyang tinatapos na report. Baka importante itatanong niya. Kaya kahit late na, tumatawag pa rin siya. Oo nga eh. Huwag mo nang isipin yun, mahal. Pagsabihan mo na lang para hindi siya nakakaistorbo. Hayaan mo, mahal. Pagsasabihin ko siya mamaya. Mabuti pa nga. Siya nga pala. Ito, oh. Ano to? Lumabas ka naman. Kumita kasi ako sa project ko. Mag-shopping ka. Magpaganda ka. Alam mo naman na marami akong pagkukulang sa'yo. Sus, ikaw talaga. Ang gusto ko, mabili mo lahat ng gusto mo at mga kailangan mo. Salamat, mahal ha. O ba naman, alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Umuwi ka na maaga ha. Salamat. Hello. Pwede ba tayong magkita ngayon? Sige, Di ba sinabi ko sa'yo na akong tatawag sa'yo? Ang kulit mo din ano? gusto ko lang naman sanang siguraduhin yung usapan natin. Sige na! Ma. Aalis po ako ngayon. O sige, basta wag ka magpapagabi ha. Opo, ma. Ma. Baka po pwedeng bigyan niyo po ako ng pera. Bakit? Ubus na bang allowance mo? Wala na po eh. May lakad pa naman kami ngayon ng mga kaibigan ko. O, ito. Salamat, ma. The best ka po talaga. Sus, binobola mo lang yata ako. Hindi, no. Nagkasabi lang ako ng totoo, ma. O siya, sige na. Ano ba naman yan? Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo eh. Ay, hindi ko sinasadya, iho. Madumi ang patuloy itong damit. Pasensya ka na, iho. Ano ba? Pasensya ka na. Huwag mo na nga akong hawakan. Hindi ko talaga sinasadya. Mas lalo lang madudumihan yung damit ko sa ginagawa mo eh. Kakainis. Kung kailan naman nagmamadali. Sa susunod nga, tumitingin ka sa dinadaanan mo ha, para hindi ka nakakabangga. Pasensya na po. Nakakabuisit. Ano ba yan, kuya? Pasensya na talaga. Hindi ko sinasadya. Ayos ka lang ba? Anong hindi, kuya? Hindi ka kasi tumitingin sa dinadaanan mo. Miss. Pasensya ka na talaga. Sige, ayos lang. Miss. Ako nga pala si Brian. Vanessa nga pala. May magaganda rin pala dito. Oo naman. Siguro hindi ka taga dito. Oo. Yung tropa ko lang yung taga dito. Napadaan lang ako kasi may kukunin ako sa kanya. Ganun ba? Kaya pala hindi kita nakikita dito. Ikaw, sino hinihintay mo? Boyfriend mo? Hindi no. Wala pa akong boyfriend. Pupunta lang din ako sa kaibigan ko. Kung gusto mo, hatid na lang kita. Diyan naman yung motor ko. Kung wala naman palang magagalit sa'yo, para hindi ka na rin mahirapang sumakay. Ano, miss? Payag ka ba na iatid kita? Huwag ka mag-alala. Hindi naman ako masamang tao. Sige na nga. Mahirap din kasing sumakay dito. Tapos mahal pa yung pamasahe. Sinabi mo pa. Ano, tara? Tara.
Kumusta, Abby? Ayos naman po, Ma'am Ruby. Maupo ka muna. Mamaya mo natapusin yan. Sige po. Oo nga pala, Abby. Parang nakita ko yung lolo mo nung nakaraan. Naghihintay sa labas. Opo. Nung linggo po. Saan kayo nagpunta nung linggo? At bakit palagi kanyang sinusundo? Ah, nagsisimba po kami. Ah, ganun ba? Dati, kami din, sama-sama na nagsisimba. Pero ngayon, ano nangyari sa pamilya namin? Parang family day po namin. May konting banding at nakasanayan na po namin magkasama ni Lolo na magsimba. Masarap po kasi sa pakiramdam kapag nakakapagsimba ka. Lalo na kung kasama mo ang pamilya mo. Ako po kasi, si Lolo na lang po ang pamilya ko. Pero pakiramdam ko po, kompleto na po ako. Ah, sige. Tuloy mo na yung ginagawa mo. May tatawagan lang ako. Sige po, ma'am. Bakit kaya hindi niya sinasagot? Hello? Bakit ka napatawag, mahal? Hindi ka pa ba uuwi, mahal? Hindi pa, mahal. Baka gabihin ako. May meeting pa kasi kami ng mga kasama ko. Ah, ganun ba? Marami pa kasing kailangan tapusin dito sa opisina. Sigurado ka ba na may meeting kayo? Oo naman. Lumabas lang ako ng meeting room. Ganun ba, mahal? Sige na, mahal. Baka hinihintay na ako. Mamaya na lang tayo mag-usap. Sige, mahal. Mag-iingat ka, ha? Sige. Ayos. Kung titipirin ko ang budget, mas malaking perang makuha ko sa project. Titipirin ko na lang ang materyales para mas malaki ang makukuha ko. Anak, pwede ba kita makausap sandali? Ano po yun, ma? Maupo muna tayo. May nabanggit ka kasi dati. Yung tungkol sa papa mo nung nakaraan. Bakit ano yun, ma? Hindi ko na rin maalala eh. Pero 'di ba, parang may gusto kang sabihin sa akin? Vanessa! Vanessa! Pwede ba tayong mag-usap saglit? Pwede ba, pa? Bitawan mo nga ako. Ano bang problema mo? Ba't ka nagkakaganyan? Bakit pa? May tinatago ka ba? Sino yung babaeng yon? Ibig sabihin, nakita kami ni Vanessa. Tama nga ako, siya yung nakita ko. Hindi niya pwedeng malaman ang totoo. Hindi pa ba kayo masaya kay mama? At nagawa niyo siyang lokohin? Vanessa, huwag kang maingay. Baka marinig ka ng mama mo. Wala akong ginagawang masama. Kung ako lang tatanungin, gustong gusto kong sabihin kay mama. Kaso naaawa lang ako sa kanya. Anak, nakikiusap ako sa'yo. Huwag mong sabihin kay mama mo. Kung gusto mo, bibigyan na lang kita ng pang-shopping mo. Hindi ko kailangan ng pera pa. Mas mahalaga sa akin yung pamilya. Nabuo tayo. Sige ka, alalahanin mo. Pag nalaman ito ng mama mo, baka kung anong mangyari sa kanya. Siguraduhin mo lang pa. Iwasan mo na yung babae mo. Matanda ka na para sa bagay na yan.
Oo anak, makakaasa ka. Hindi ko na uulitin, pangako. Hindi ko pwedeng sabihin kay Vanessa ang totoo. Kung hindi ko lang iniisip si Mama, hindi ko gagawin to. Mas mahalaga sa akin si Mama. Basta, wala kang nakita. Wala kang sasabihin ha. Wala ma. Nagbibiro lang ako kay Papa. Sigurado ka? Oo ma. Inaasar ko lang si Papa nun, kaya nasabi ko yon. Akala ko kasi kung ano na yon. Sorry ma, nagsisinungaling ako sa'yo. Kahit gustong gusto kong sabihin ang totoo sa'yo, hindi ko magawa. Nag-aalala kasi ako. Baka kasi kung ano na yon. Huwag mo nang isipin yun ma. Wala lang yon. Sige. Sabi mo eh. Mukhang nakabihis ka. May lakad ka ba? Magkikita po kami ng mga kaibigan ko. Ganun ba? O siya, sige. Baka mamaya naghihintay na sila. Sige ma, aalis na po ako. Huwag ka na po mag-iisip ng kung ano-ano ha. Sige anak. Sige po, aalis na po ako ma. Mag-iingat ka ha. Opo. Kumusta naman ang trabaho mo ako? Maayos lang, Pulo. Di ka ba napapagod? Nakakakain ka ba ng maayos? Hindi naman, Pulo. Madalas, si Ma'am Ruby lang po yung nandun at sinasamahan ko po siyang kumain. Bakit? Mag-isa lang siya lagi doon? Opo, Lo. Si Ate Vanessa naman, palagi niyang kasama mga kaibigan niya. Si Sir Masong naman, palaging gabi kong umuwi galing sa trabaho. Ganun ba? Bakit di mo na lang yayain magsimba yung dalawa? Mag-ina. Nakulo, masyado silang busy sa kanya-kanyang buhay nila. Lagi ko nga po silang niyaya magsimba. Eh, anong sabi nila? Wala po. Hindi naman po nila pinapansin sinasabi ko, Lo. Kaya nahihiya po akong kulitin sila. Sabihan mo kaya sila ulit na magsimba? Opo, Lo. Ano, tara na po, Lo. Kain po tayo bago pumuwi. Saan naman tayo kakain na po? Kahit saan, Lo. Basta magkasama po tayo. Tara, may naitabi pa naman akong pera dito. Huwag na po, Lo. Ako naman po ang manlilibre sa inyo. Ipunin mo na lang yan para may magamit ka pag nag-aral ka ulit. Opo, Lolo. Hayaan nyo na po ako. May ipon pa naman po ako. At bihira lang po tayo magkasama. Ikaw talagang bata ka. Minsan lang naman po to. Kaya sulitin na po natin. O sige na nga, tara na. Tara na po. Si Mare, tumatawag. Hello, Mare? Napatawag ka? Mare, kamusta ka na? Eto, Mare. Bisi-bisihan. Bakit pala napatawag ka? Ganun ba? Hindi na kasi kita nakikita sa simbahan tuwing linggo. Dumalo ka naman minsan, Mare. Naku, Mare. Marami kasi akong ginagawa. Baka hindi ako makapunta. Mare, sabi ko naman sa'yo, huwag ka masyadong busy sa buhay mo. Magbigay ka naman ng oras para maglingkod sa Panginoon. Oo naman, Mare. Invite sana kita sa church natin, kung gusto mo. Matagal ka na kasing hindi nakakapunta. Oo naman, Mare. O siya, baka mamaya may ginagawa ka pa. Sige, Mare.
Paano ba yan, babe? Wala ba akong kiss dyan? Ikaw talaga? Sige na, babe. Tayong dalawa lang naman dito eh. Wala namang nakakita. Sige na nga. Sige na, babe. Alis na ako. Sige, mag-iingat ka. Vanessa, Opa, kayo pala. sino yung nagatid na lalaki sa'yo? Apa, si Brian po, kaibigan ko. Anong kaibigan? May kaibigan ba na naghalikan sa daan? Nag-aaral ka pa ba sa lagay na yan? Oo naman po. Siguraduhin mo lang. Dahil pag bumagsak ka sa mga subject mo, bahala ka na sa buhay mo. Di na kita pag-aaralin. Kung gusto mo, mag-asawa ka na lang. Para magawa mo lahat ng gusto mo. O bakit pa? Pag kayo pwede, ako hindi. Aba, sumasagot ka na. Gusto nyo sabihin ko lahat kay Mama? Sige, sabihin mo. Hindi ako natatakot. Huwag mong ipanakot sa akin yan, Vanessa. Bakit ganito na ang pamilya namin? Hindi ko na maintindihan. Ang gulo-gulo na. Ano ba naman yan? Hindi niya kasi tinitignan yung dinadaanan niya. Sa susunod, tumingin ka sa dinadaanan mo. Pasensya na po, boss. Hindi ko naman sinasadya eh. Umalis ka na nga. Baka hindi pa kita matansya eh. Sige, boss. Pasensya na po talaga. Ano nang nangyayari sa'yo, Maso? Bakit parating mainit na ang ulo mo? Oh, Abby, saan ka pupunta? Ma'am, magpapaalam po sana ako. Bakit? May lakad ka? Susunduin ko po sana si Lolo para magsimba. Hello? Sino to? Hello? Sumagot ka. Niloloko mo ba ako? Ikaw ang manloloko at hindi ako. Anong sinasabi mo? Mag-iingat ka. Baka lahat ng ginagawa mo, bumalik sa'yo. Hello? Hello?